Hi! Welcome back to my YouTube channel. Sa araw na ito is mag-duty ako sa aming barangay dahil i-release namin yung sample balot sa Comelec. So please watch and subscribe to my YouTube channel. And then sa health naman is may gagawin din kami. Mag-survey kami kung sino yung vaccinated at saka hindi vaccinated sa aming lugar. So mamaya is kasama ko si SB Girlita Pabli. Kasama ko sa Purok. Dito kami na-assign sa Purok 3, Upper and Lower Purok 3, Mucas, Culambugan, Lanao del Norte. And then doon na lang ako kakain nila Charmin. Dahil parang hindi ko bet. Nagsaing na ako ng rice doon sa aming bahay. And then parang hindi ko bet yung ulam. Basta minsan kasi hindi ako bet kakain ng umaga. So kahit tanghali na doon lang ako kakain nila Charmin sa may highway. Ayan ninyo, dili ko ila Charmin ni kaon kay walay sudan sa balay sa taas, so dili lang ko ni kaon man video, dili lang ko ni kaon kay kung may sudan sa balay The Charmin ako ni kaon. Uwi muna ako dahil tanghali na. So kakain kami ng tanghalian. Yung tubig ko at saka mineral water andito. At saka may tinapay kaming binili ni Tigirly. So babalik kami, hindi pa tapos. Tapos uwi muna ako mga langga. Guys, uwi muna ako ha. Ano kayang ulam sa bahay? Tingnan natin anong ulam sa bahay. Then, big shout out ni Joseph John Rebaha. Dahil, andoon siya ngayon sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Dahil, kasi eleksyon, may mga ulan-ulan doon. So, naghintay siya na may ulan-ulan na matanggap siya ba yung 50 pesos, 100 pesos. So, babalik siya as May 11 dahil for the 16, 17 is going po kami sa Davao dahil advance happy birthday ni Mami Daphne Kim, and very thankful ako dahil si Mami Mima yung sumagot sa pamasahe ko. Ayan, so very thankful kay Mami Mimay, and big shout out kay Sir John Gravity. Grabe, I miss you. Kirby Kinit Kali, hello. And then, parang 2 days kami doon sa Davao. So, sila ang nagpunta dito sa amin, yung birthday ko. And then, bibigyan ko naman po sila ng pagkakataon na makapunta ako sa Davao. So, kita-kits tayo doon sa Davao ha, this coming May 16 and May 17. Oh my God! Aray nako. Dayon, wala gihapoy sudan. Naay bulad na, may pinirito si mama og bulad. So, karon tan bulad Dayon, tinapa.
Uy, kumusta kayo dyan? Sa ibang lugar ng ng ating mga bansa, ating bansa. Yung iba is naulanan na talaga sila. Yung iba is kinakamang na. Nakamang na nakama, wala pa. Kamangan na. Pila? Buros na gano'n. Dili ba mga pinanay mo nakamang ba? Aw. Wala na total, wala pa na total. Natutal na, buros. Ayun. Natutal na, buros. Kamangan man. Nahulot na paret ni mo og tuba. Sa'yo malaligid. Agay, bunuin. Bunuin. Ano daw niya lagi? Mura magpagi. Ay, bulat intaw na mong sudan ani. Ano man ni, uy. Paabot naman taani, pati mang pagkapala-parata. Yun ay malooy. Padadad sa kilong bago. Ang bilangkad, magkadila. Kita na mo. Dito eh. Din si Janjan. Naa siya sa sa tukuran sa Buanga del Sur. Kinangyawat po daw iyahag na ay maulan-ulan dito. Unya. Sabay ulan-ulan. Nga. Pag-reply niya, pag-message na ako ni Janjan ganyan niya, kumusta? Niingon mo na, hapit naman ito urok ko. Ano nga dali-dali ka dira? Despiras na yun ng ulan-ulan. Ang ilahang ma-afford. Saba. Ayaw saba. Ay. Bro na ka. It's my life. May maulawan ta kay gablag biya ta. Daghan yung nakadawat karon sa eleksyon, di ba? Kang mama nahurot na. Ingon pa mga siya kulang pa man. Dayon si... Ano pa? Shout out ni Sir June Makalam. Kana sikat po na siya sa YouTube di ay no. Dayon bago lang po siya na ako napalubak sa TikTok. Si Mami Mimay sa kuan sa Japan. Si Brati Shelly. Ay, lapit na kalimtan. Hi, ma'am. Brati Shelly. Lapit na kalimtan, ma'am. Si ma'am G-Mike Daystel. Kana sila. Mga die-hard kana sila sa ako ang mga vlog. So, salamat. Ako na.